Bakit ganito ang buhay? Patong-patong ang suliranin. Bakit kahit anong aking gawin, di ko mahagilap ang solusyon? Bakit napakadilim ng mundo para sa akin? Kailan sisikat ang araw upang lumiwanag ang daang aking tinatahak? Upang lumiwanag ang aking mundo? Bakit napakailap sa akin ng magandang kapalaran? Napipili ba ang dapat mabuhay ng matiwasay? Ang dapat lumigaya? Tao rin ako. Ngunit bakit ako naisasantabi? Bakit? Puno ang mundo ng suliranin. Ang solusyon, umaapaw din. Sa bawat pagpatak ng luha, katumbas nito ay ligaya. Sa tuwing sasapit ang gabi, darating ang bagong umaga. At sa tuwing tayo ay nadarapa, sa ating pagtingala, may malalakas na bisig na handang humatak sa ating muling pagtindig. Bakas ng lumipas. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Magandang araw sa inyong lahat. Ang kwentong bibigyan natin ng buhay ngayon ay hango sa karanasang ipinadala ni JC mula sa Isabela. Ganito ang isinasaad ng kanyang sulat. Dear Ate Emmy, tawagin mo na lang akong JC. Ito ang napili kong pangalan para masigurong hindi malalaman ng mga nakakakilala sa akin na ako ang sumulat sa inyo. Iilan lang ang nakakaalam ng aking kasaysayan, pero gusto ko pa ring protektahan ang kanilang pagkakakilanlan, lalo na ang taong kasangkot sa aking karanasan. Isa ako sa masugid na nakikinig ng drama sa radyo simula bata hanggang ngayong pagtanda ko. Isa din ako sa mga nalungkot nung nawala sa radyo ang mga drama nyo, kaya sobrang saya ko nung nadiskubre ko sa YouTube ang programang ito. Lahat ng aking ilalahad sa inyo ay isinalaysay sa akin ng aking lolo't lola. Sisimulan ko ate ang pagsasalaysay noong taong 1994. Anong sinabi mo, Elena? Iiwan ko sa inyo ni nanay ang ipinanganak ko dahil aalis na ako. Ano? Elena, alam mo ba kung ano ang sinasabi mo? Alam ko po, itay. Kaya nga po sinasabi ko na sa inyo. Bakit mo iiwanan sa amin ang anak mo? Saan ka pupunta? Maski saan,
Gusto ko lang lumayo. Elena, tao kayo ng anak mo. Hindi kayo hayop. Ha? Pagkatapos mong iluwal ang anak mo, basta mo na lang iiwanan. Tay, Mas masahol ka pa sa hayop kung ganyan. Dahil ang hayop, marunong mag-alaga ng anak sa abot ng kanyang makakaya. Pero ikaw, iiwan mo na lang ang anak mo ng basta-basta. Mas masahol ka pa sa hayop pag ginawa mo yan. Kahit anong mangyari, Rosing, huwag mong pabayaang umalis si Elena. Benito, Hindi niya dapat iwanan sa atin ang anak niya. Siya ang dapat mag-alaga at magpalaki sa isinilang niya. naaawa ko sa apo natin, Benito. Rosing, Pero alam ko ang dahilan kung bakit ayaw ni Elena sa anak niya. ano man ang dahilan niya, hindi pa rin tama, Rosing. Hindi niya dapat iwan ang kanyang isinilang. Siya ang ina, kaya dapat lamang naalagaan niya ang anak niya. Bakit ba iyak ng iyak yung anak mo, Elena? Ewan ko ba sa kanya, nakakainis. Hindi mo dapat sinasabi yan, anak. Anak mo yan. Pero bakit galit ka sa kanya? Sino bang hindi maiinis sa batang yan? Ano ka ba naman, Elena? Bakit ganyan ang trato mo sa anak mo? Naku, inay, kung ako lang, hindi ko yan kikilalaning anak. Ano? Hindi ko yan anak. Wala akong anak na ganyan. Kaya kung ayaw niyong iwan ko ang batang yan sa inyo, iiwan ko siya sa tatay niya. Elena, nasaan ka na? Elena! Benito, Oh, Rosing, ba't ikaw ang nag-aalaga sa apo natin? Nasaan ang nanay niya? pasensya ka na, Benito. Pero ayokong mawalay sa atin ang apo natin. Anong ibig mong sabihin? Nagbanta si Elena. Naiiwan niya ang apo natin sa ama niya kung ayaw natin siyang kunin. Kaya hindi ko hiniwalay sa tabi ko si JC. At nung malingat ako, wala na si Elena. Umalis na siya. Ano? May kapansanan ako, Ate Emmy. At yan ang pangunahing dahilan kung bakit ayaw sa akin ng aking ina. Sa maikling salita, lumaki ako kina Lolo Benito at Lola Rosing. Pero papang at mamang ang tawag ko sa kanila noon. Sila na rin ang nagpapaaral sa akin. May tindahan si Lola Rosing sa palengke, ate. At minsan, sumasama ako sa kanya.
Ang nanay ko naman, balita namin ng ibang bansa siya, pero hindi ko alam kung saan. Hanggang sa nabalitaan naming nagpakasal siya at nagkaroon ng pamilya. Mabilis lumipas ang panahon hanggang sa nagsampung taong gulang na ako. Grade 4 ako noon, Ate Emmy. JC Apo, asan ka na? Tara, tanghali na. Alis na tayo. Baka mahuli na tayo, Apo. Omo, mamang. Anyan na mo. Roseng, kumain muna kayo ni JC bago kayo pumunta sa palengke para hindi kayo magutom. Oo, huwag kang mag-alala, Benito. Mamang, yung maun mo. Sa palengke na lang, Apo. Doon ko na lang ibibigay sa'yo. Sige mo, mamang. Ano mo manina mo muhanin ko? Yang bulaklak ng kalabasa na lang, Apo. Pero ingatan mo para hindi masira. Sige mo, mama. Ako na mahala. Mamang, alis na kami. Namaan ko muna ni mamang sa palengke. O sige, Apo. Mag-iingat kayo, ha? At pagbutihin mo ang pag-aaral mo. Omo, mamang. O siya, sige. Aalis na kami ni JC. Dito na mga... Bili na kayo. Friend ko, mga tinda naming gulay. Bili na kayo. Bili na. Buti naman nagtitinda yung Bili na kayo. Bagong bitan ng gulay. Bili na mo kayo. Dito na siya manggagaling. Malayo kasi kung sa bahay pa siya nila manggagaling. na. Nanay Rosie, ang tindera sa tabi namin. Sigurado yan. Nako, yan talaga ang iniisip namin ng asawa ko simula nang ipinanganak si JC. Siya ang swerte sa buhay namin. Pero kawawa siya. Iniwan siya ng nanay niya dahil sa kalagayan niya. Huwag mo sasabihin diferensya na ko kawawa ang pinag-uusapan nila. dahil meron siyang diferensya. Dahil siya talaga ang swerte namin. Pasensya ka na, Nanay Rosing. Ang daldal ko kasi. Sorry po. Bili na kayo, Ale. Mama, kariwang gulay. Bili na kayo. Gusto lang pili na. Ano namin yung angin, mamang? Mamang? JC, Apo. Dumating na ang nanay mo. Ha? Naniniwala akong alam mo na yon dahil sinabi na sa'yo ng kapatid mo, hindi ba, Apo? Mamang? Ang aming mga niya, unahan ko raw ang nanay ko. O, di pasyalan mo siya, Apo. Alam naman naming miss na miss mo na ang nanay mo. Abang? Pwede ka naming samahan kung gusto mo, JC. Tamang-tama, Apo. Nakuha mo na rin ang card mo, hindi ba? Ipakita mo sa kanya ang matataas mong grado sa eskwelahan. Ha? Oh, bakit nagbuntong hininga ka, JC? Oo nga, Apo. May problema ba?
Wala mo, Mamang? Mamang? Sige mo. Pumunta ako na inanunuunan ng nanay para ipakita sa kanya ang aking card. Bakit nandito ka? Mimisinain lang, Nay. Muna ako para ipakita sa'yo itong card ko sa school. Wala akong pakialam dyan sa card mo. Sa'yo na yan. Pwede ba? Bumalik ka na sa lolo at lola mo. Umalis ka na dito. Nay. Huwag mo na rin akong tawaging inay. Kalimutan mong may ina at mga kapatid ka. Sige na, itago mo na yung card mo at bumalik ka na sa lolo at lola mo. Umalis ka na rito. Nangyari ang kinatatakutan ko na baka hindi ako kilalanin ng nanay ko, Ate Emmy. Tumakbo ako pabalik sa lola ko at yumakap sa kanya na umiiyak dahil sa ginawa sa akin ng aking ina. Gayunpaman, hindi ako pinabayaan ng aking lolo't lola at ipinayo pa rin nila na huwag ko umanong kamuhian ang aking ina at huwag akong magtatanim ng galit sa kanya. Lumipas ang mga taon, ngunit hindi ko nakalimutan ang ginawa sa akin ng aking ina noong una kaming magkita. JC, Apo, kahit na ano pa ang nangyari, huwag mong kalimutan ang nanay mo. Mama? Tandaan mo na kung hindi dahil sa kanya, wala ka sa mundong ito, Apo. Tandaan mo ang lagi kong sinasabi sa'yo. Galit na galit ako sa nanay mo nung nalaman kong gusto kanyang iwan. Ang sabi ko pa nga sa sarili ko, isusumpa ko siya. Pero hindi ko nagawa. Kaya inaruga ka na lang namin at pinalaki ng maayos ng lola mo. Bakit ano mo minagmamasalamat, Mamang? Dahil kung hindi dahil sa inyo ni Mamang, hindi ko alam kung ano ako ngayon. Ginawa namin ang lahat para mapalaki ka ng maayos at mabuting tao, Apo. Kaya alam ko, hindi ka magtatanim ng galit sa iba, lalo na sa nanay mo. Mga ho, Papang, tatandaan mo lagi ang bilin ninyo.
Blessing, ikaw na ang magsabi sa kanya. Benito, Naaawa ako sa apo natin. Alam kong hanggang ngayon, hindi pa niya nakakalimutan ang ginawa ni Elena nung una silang nagkita. anong malay natin? Baka nagbago na si Elena. Baka tanggap na niya si JC bilang anak. Yan ang lagi kong ipinagdarasal. Dahil kawawa si JC, lumaki siyang walang ina. O siya, sige, kukumbinsihin ko ang apo natin. Sasabihin ko sa kanya na bumalik na ang kanyang ina dito sa Pilipinas. Ayaw mong maunit ang nangyari sa amin ni Inay, Mamang. Matagal na yun, apo. Malay mo, baka tanggap ka na ng nanay mo. Nuna ako niyan, Mamang. JC, apo. At ina ma, alam niyo mo, hindi ko ugaling pumunta kung saan na hindi naman ako iniimbita. Apo, bilang anak, dapat kang magpakumbaba. Walang masama kung puntahan mo ang lugar ng nanay mo. Bibisitahin mo lang naman siya para iparamdam mo ang pagmamahal mo sa kanya kahit iniiwan ka niya nung sanggol ka pa lang. Walang masama sa gagawin mo, apo. Who are you? Are you a beggar? I'm looking for... Honey, let me handle this. Go and play with the kids. Okay. Anong ginagawa mo rito? Ang kapal talaga ng mukha mo. Ano mo bang kasalanan ko sa inyo? Bakit mo ang laki ng galit niyo sa akin? Madawarin niyo sana ako. Kung may nagawa man ako mali sa inyo, Nay. At kahit anong gawin niyo, andito lang po ako. Kahit maliktarin natin ang mundo, mag-ina pa rin tayo. Umalis ka na. Ayokong marinig ang mga sinasabi mo. Hindi ka welcome dito sa bahay namin. Kaya umalis ka na. Alis! Yun ang pinakamasakit na pangyayari sa buhay ko, Ate Emmy. Pangyayaring hanggang ngayon na may sarili na akong pamilya ay nakatatak pa rin sa aking isipan.
Gayunpaman, ang mga payo at aral na itinanim sa aking isipan ng aking lolo't lola ang siyang nangingibabaw. Kaya kahit hindi ako kinikilalang anak ni inay, ay lagi pa rin siyang kasama sa aking mga panalangin. Alam kong malabo nang mangyari, ate, pero umaasa pa rin ako na balang araw, matanggap din ako ni inay bilang kanyang anak. Ito ang aking kwento. Lubos na gumagalang, JC. JC, salamat sa pagbabahagi ng iyong kwento. Nakakapanghina ng loob ang ginawa ng nanay mo, pero hanga ako sa katapangan mo. Dahil kahit sabihin nating yun na ang pinakamasamang pangyayari sa buhay mo, hindi ka pa rin nagtanim ng sama ng loob sa iyong ina at sinunod mo ang mga payo ng lolo't lola mo na siyang tumayong mga magulang mo. Naniniwala akong magiging mabait at responsable kang asawa at magulang dahil natuto ka sa nakaraan mo. Kahit mayroon kang kapansanan, masasabi kong mas perpekto ka pa kaysa sa mga normal na nilalang dahil sa malinis at dalisay ang iyong puso. Muli, maraming salamat sa pagbabahagi ng iyong kwento dito sa ating programa, Bakas ng Lumipas. Di mabubura sa isipan ang mga pagsubok.